Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Nangako ang Local Water Utilities Administration o LUA na pananagutin ng mga private partner ng mga local water district na pumalpak sa pagbibigay ng maayos sa serbisyo sa tubig. Kasunod ito ng direktiba binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang 4th State of the Nation address itong Lunes, July 28. Ayon kay LUA Administrator Jose Moises Salonga, inihahanda na ng ahensya ang isang malawakang hakbang upang suriin at ayusin ang mga Joint Venture Agreement o JVA na umunoy naging sanhi ng matinding aberya sa supply ng tubig sa ilang lugar. Dagdag ni Salonga, nagiging bahagi ito ng whole of government approach para tiyaking maibalik na maayos ang serbisyo. Matatanda ang isa sa mga binigyan diin ni President Marcos sa kanyang talumpati ang kahalagahan ng malinis at abot-kayang tubig, lalo na sa mga liblib na lugar at binalaan ng mga nagpapabaya na pananagutin sa ilalim ng umiiral na batas. After the review of LUA found out that kulang-kulang ang investment ng isang JV partner ng water districts, such that hindi nagawan ng facilities, hindi natugunan yung mga kailangan like NRW, expansion, kaya hindi umabot yung necessarily promises nila at ang tubig sa mga tao na apektado ng joint venture partnerships na to. So right now, what we are doing is that meron kaming plano, whole of government, para maayos to at mabigyan ng lunas sa mga taong nawawalan ng tubig hanggang ngayon. Unfortunately, I cannot elaborate on the details of the plans and the directives, but rest assured that it will happen soon and it will be effective. My orders are to bring water to these people. Finger-pointing cases can follow or parallel, pero ang una, ang priority natin, magkaroon ng tubig sila. Abangan ang iba pang mga ulat sa CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.